makasaysayang pagdiriwang ng inyong ika-435 na taon ng pagkakatatag bilang isang maunlad at matatag na komunidad dyan sa Binmali. Sa loob ng 435 na taon, napatunayan ninyo na ang Binmali ay hindi lamang bayan ng kasaysayan, kundi bayan din ng hinaharap. Kasama ang inyong mga kabataan, mga lokal na leader, bawat isa sa inyo, magpapatuloy kayong magsusumikap para sa mas maunlad, mas masigla, at mas makakalikasang bayan. Nais ko rin ipahayag ang aking pasasalamat sa bawat isa sa nag-ambag sa tagumpay ng selebrasyon ito. Sa mga lider ng simbahan, mga kawani ng gobyerno, mga organisasyon at siyempre sa ating mga kababayan na walang sawang nagmamalasakit sa inyong bayan. As your senator, I have authored 16 laws. I have principally sponsored 82 laws, including 80 laws for the establishment and upgrade of public hospitals. I have co-authored or co-sponsored 185 laws. Bilang chairman ng Senate Committee on Health, tatlo po ang aking naging prioridad: malasakit centers, super health centers, at regional specialty centers. Bilang chairman ng Senate Committee on Sports, iniinganyo ko po ang mga kabataan to get into sports, stay away from drugs to keep us healthy and fit. Isa po ako sa author at co-sponsor ng National Academy of Sports sa New Clark City, kung saan po pwede na mag-aral at the same time training ang student athlete. Proud po ako since 2019, nung ako po ay naging chairman ng Committee on Sports sa Senado, nakamit natin ang first ever gold sa 2020 Tokyo Olympics at 2 ginto naman po sa 2024 Paris Olympics. Chairman din po ako ng Senate Committee on Youth. Sa mga kabataan, kayo po ang kinabukasan ng bayan ito. Aral po kayo ng mabuti. Sa pangunguna ni Mayor Pedro Guerriera, naway pagpatuloy ang inyong bayan bilang isang inspirasyon ng pagkakaisa, tagumpay at pagmamahalan. Maligayang Fiesta Binmali, mabuhay kayong lahat. Maraming salamat po. Binmali!